Boy bangus, no? May 110 isang peraso. Meron pong 130, 120 sa mga kada peraso ng kanyang mga bangus na latag dito, no? Ate ay paano tatlo. Ito naman po yung mga tumpukan ay 100 pesos at 250 per kilo. Mga ulo at buntot ay meron po tayong 100 pesos at 160. At mga tilapiyang buhay ay 130 ang mga per kilo. Dagang bukid. Kali 100. 100. 100 lang. Dalawa. So ito yung mga isdang bato, no? Dito magka-presyo. Mga bidilya, boss. 130 mga per kilo. May mga bubuli rin at mga isdang sagisi. Tanda lang, oh. Shout out sa'yo, Boy Kasoy. Shout out, good morning. At sa'yo, Boy Mangga, shout out. Boss Meng. Mainit pa ulo? Nakakuha na ka ng motor, mainit pa ulo. Hindi nakabenta, nilula daw yung motor eh. Shout out sa'yo, Boss Maeng. Maganda yung mga nakuha mong motor. Version 3 ba yan? Version 3 ang nakuha ni Boss Maeng na Aerox. Napakaganda. Kanina? Kay Mr. Singh, Si- Bombay. Mr. King. Wait, bakit mukhang inchik yun? Gusto Bombay. niya Bombay. Ilang ate? Apat. Mr. King tapos apelyido. Singh, Bombay yun. Bombay. Hindi dahil sa kanya, di ako makakuha ng motor. Ay. yun lang, Boss Maeng. May espero ka palang pinanser. Ah, Wala. 1 year lang, Boss Maeng. 1 year lang. Teddy Boy, shoutout sa'yo. Shoutout kay Teddy Boy. Etching lang kumapit. Yun ang sinasabi ko talaga kay Boy King. Boy King, shoutout sa'yo. Good morning. Pero Bombay po siya. King. Ha? Ching. King? Ching. King. Iba na yung King. King? Ching. King, King. Si Mr. Ching. Iyo, si Mr. Shing. Shoutout sa'yo. Pero apelyido niya, Inchik. Tapos, Bombay pala siya. So, shoutout sa'yo. Bombay. So, kay Boy Bangus tayo mag-update ng mga presyo, no? Ang pangalan ng Armalite yun eh. Ching, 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 ching. So, yun po, no? Nandito po tayo sa kanyang pwesto at i-update natin yung kanyang mga latag na mga bangus. At magaganda ngayon yung mga mangga ni Boy Mangga. 80 po ang 1 kilo, no, ng kanyang panindang mangga. Alright, so ito na yung mga presyohan ni Boy Bangus, no? May 110 isang peraso. Meron pong 130, 120 sa mga kada peraso ng kanyang mga bangus na latag dito, no? Ate ay paano tatlo. Tapos dito sa mga latag ni Boy Kasoy. Boy Kasoy, magkano hipon mo? 340, no? Na presyo ng mga hipon ni Boy Kasoy. Alright, yan yung mga presyo na ating in-update. So dito tayo kay Boy Putik. So shoutout sa'yo, Boy Putik. Oh, parang kakabal ka ni Boy Putik ah. Nangyari sa'yo? Wala si Boy Putik dito. Wala si Boy Putik, iba to. Baka ito si Black Mamba. Black Mamba, shoutout sa'yo. Si Black Mamba ngayon. Ayun. Happy birthday pala sa boss ko. Happy birthday po. May handa ka na agad. Ayun, handa na kaagad si Boss Make. Birthday ngayon. So, happy birthday sa'yo, Boss Make. Mabuhay ka hanggat gusto mo. So, nandito tayo sa mga latagan, no? Nasaan si Boy Tilapia? Maaga nakaubos, bad trip. Ganon. Oo. May ulo. Kaya pala wala si Boy Tilap dito sa Malabon Fish Market alias Boy Pogi.
So, salamat sa iyo, Boy Putik. Thank you. Happy birthday, Boss Make. Papanaway. Black Mamba. Kakambal ni Boy Putik po, no? So, ito yung mga latag, no? Meron po tayong 140, 120, at 130, 110 na mga bentahan po ng per piraso ng mga bangus po dito ni Ate Lorena. No? Alright, so update pa tayo sa iba pang mga latag na ating madadaanan po dito sa 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. Magagandang mga mangga natin, eh. Manggang hilaw at may mga manggang hinog din po dito na bentahan. Gulay. Gulay muna, boss. Gulay. Walang isda, no? Gulay muna. Wala po ng isda. Ay, madama na po 100 pesos kilo ng mga Ang gulay ampalaya, kayo, no? pampasigla ng buhay. Gulay, pampahaba ng buhay. Pangkulay, pangkulay. Salamat sa inyo, mga Lodi. So sa mga prutusan dito sa bandang gitna, ganito po yung mga presyo na ating nilalakbay, no, o dinadaanan dito sa ating vlog sa Malabon Fish Market. Ganyan po yung mga presyo. So shoutout sa iyo, Boy Mais. Good morning. Magkano ngayon yung mga mais natin? Presyohan? 30 lang. 30 sa mga puti. Oo, puti sa kanila, binarias na. Parehas na mga presyo ng iyong mga mais. So yan po, parehas po. Sweet corn at mais na puti. Yan po ay ginagawang pang binatog. No? Papa. Salamat sa iyo. Thank you. So mga gulay natin ng pakbet, yan po yung kada balat, 25 pesos. So ang palaya po natin ay 80 pesos per kilo. So ganyan po yung mga presyo natin ina-update. Ito yung mga alimasag na mga bentahan po rito. So dito yung mga tatampal, no? Tapos may mga isdang buging, lapad, sapsap. Fresh na mga buging, no? At mga tahong natin dito kada tabo, no? So ayan yung mga latagan dito ni Bito, at dito rin yung mga hipon na ating may update. Sa latagan dito ay ang presyuhan ay 400 pesos. Ang taas naman. Oo, boss, malalaki. Wala, kahapon, mas mahal nga kahapon. Ang liliit, ang gulay, 300. Ganyan kalalaki lang, no? Ito lang. Ulit. Panggulay lang talaga. Oo, So maganda yung hipon natin, no? Fresh na hipon. Tacloban to eh. 400 pesos, no? Tacloban. Tacloban galing. AYG. Oo. At ito 340 naman. Ito ano to? Jensan. So yan po yung mga presyohan na mga hipon natin. Salamat sa iyo, JC. Thank you. So yan po mga galunggong natin dito, no? So yung mga galunggong natin ay tumaas ang mga presyo. 200 pesos yung mga per kilo. So nakakabili rin naman po ng mga tumpok sa halagang 50 pesos at 50 pesos. Pangmasang presyo. So yun po yung presyo, 340 sa mga golden pompano. So ito yung mga latag ni Kuya Ricky, no? May mga 130 siya. So ito naman yung presyo ng mga tilapia, no? Tilapia ang buhay 130. Sa ganito, Kuya Ricky, magkano ngayon?
200 sa mga per kilo. Ayan ang mga latag ni Kuya Ricky, no, ng kanyang mga bangus at tilapia. Kuya Ricky, salamat po. Good morning. Shoutout po. At yun yung mga update natin sa kanyang latag na mga bangus na binibenta sa ating mga kababayan. At dito naman tayo, no. So napakaraming mga latagan dito ng hipon na ating ina-update. So 400 pesos yung mga per kilo. Oh. Malalaking mga hipon po. At ganyan na po ang mga kalakalan, no, ng pagbebenta nila. Napakataas po ng mga presyo ng mga hipon dito sa Malabon. Ganda ng mga lapad natin, no? 80 pesos lang ang kilo. So yan lang po ang mura na ating mga nakikita ngayon, no? Yung mga isdang lapad. Diyan, diretso lang ako ha. Yan ang mga presyo ng tilapia Batangas, 100 pesos. So dumagsa yung mga latagan dito ng mga isdang tunsoy o lapad, no? So ganyan po yung mga presyo, 80 pesos at 100 pesos. Yan ang mga presyo. Pero mas maganda. Yan ang presyo, 380 naman po dito sa per kilo ng mga hipon. So ito naman po yung mga tilapia Batangas sa mga presyohan, no? Meron po tayong mga presyo na 100 pesos, 120 sa mga bentahan po nila dito sa Malabon Fish Market. Alright. Iyan yung mga latag. So dito naman tayo. Presyo pa rin ng mga hipon na ating dinaraanan. Ito naman po yung mga tumpukan ay 100 pesos at 250 per kilo. Ito naman ang ating mga isdang big head, no? 120 yung mga per kilo. At mga bangus ni Aaron. Yan na po ang mga bentahan po dito sa kanyang pwesto. At dito 130, 140 mga kada piraso. At meron din pong tilapia Batangas, 110, no. At dito yung mga isdang cream dory, no. Sa cream dory, ngayon lang ulit tayo nakakita ng bentahan. So sa mga ulo at buntot ay meron po tayong 100 pesos. At 160. At mga tilapiyang buhay ay 130 ang mga per kilo. So shoutout sa iyo, Tiyo. Bagong gupit ka, Tiyo. Mabuhay ka hanggat gusto mo. May tabas ka pa sa kilay, ah. Shoutout sa mga tropa ko, Flying Records. Ayun, shoutout. Good morning. Thank you, Tiyo. Salamat. Aliyo, kaya kailangan mag-record. Iyon. So latag dito ng mga sagisi at mga isdang metilya. Hi sa vlog ni Sir. 120 lang kilo. Yun po yung presyo, 120 at mga tumpukan po dito ng mga tulingan natin ay 100 pesos. Alright? Tulingan na masarap iprito. So sa mga tumpukan ay presyo ay 100. So di tayo kay kaibigan, no? Magkano bitilya mo, Lodi? Yan tumpukan, no? Dalagang bukid. Kano 100? 100. 100 lang. So ito yung mga isdang bato, no?
Dito magkano presyo? Mga binilya, boss. 130 mga per kilo. May mga bubuli rin at mga isdang sagisi. Sandaan lang, oh. So ayan, ang mga update natin, no? Salamat, thank you. At dito yung mga baby shark. 150 po ang per kilo. Ayan, no? 150 na mga bentahan, no? Alright, so di na tayo. Dito na tayo sa kabilang side. So shout out sa ating mga OFW, no, na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa iyo, Randy Conan, shout out sa iyo. Dito tayo sa mga latag ng mga tilapia, no. So presyohan ay 150 sa mga bangus. At mga tilapia Batangas dito. At dito 110 na mga per kilo ng mga tilapia Batangas. Pre, magkano yung mga bentahan mo ng hipon? Magkano? Parehas na parehas ang mga presyo, no? Kahit na ka maglikot, ganyan ang mga presyo ng hipon. Oo, 400 ang pinakamataas na hipon po ngayon dito sa Malabon Fish Market. Salamat, pre. Thank you, thank you. So, ganito po ang sitwasyon, no? Sa bayan po ng Malabon Fish Market. At naikot na natin at na-vlog na natin yung kanilang mga latagan dito sa pwestuhan nila. Dito sa lugar ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. At dito tayo kay Kuya Ate. Shoutout po at magandang umaga. At magkano presyo po ng suka? Yun pa rin po ang presyo ng suka ng Antique. 60 pesos. 60. Ayun po yung presyo, no? Napakasarap po niya pag natikman niyo po yung suka ni Kuya at si Ate rito. Wala yung isang maliit na bote na pangmasang presyo. Wala silang latag po ngayon dito. Kundi puro malalaki mga bote, no? Na binibenta po ng suka ng Antique. So salamat po, shoutout po muli, good morning, ingat po palagi, God bless po. So yun na po ang ating mga update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, dito sa mga latagan. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.